chilling. Hi mga kapiti! Welcome back sa aking YouTube channel, Chinese Vlog. So, panibagong video na naman po ngayon ang gagawin natin. Magtatagalog ako syempre kasi maraming nagsasabi na ba't hindi ako nagtatagalog. Ang gagawin ko ngayon is yung TikTok trend na e-girl makeup look. And hindi na po ako masyadong magsasalita dito. Mag-voice over na lang ako para mabilisan yung video natin. Ayan. Without further ado, let's hop to the video! Una kong ginawa is nag-toner muna ako and then nag-apply lang ako ng moisturizer sa aking face. Then nag-proceed na ako sa paglagay ng liquid foundation. Ang gamit ko ay ang Focallure Stay Max at ang Sis Lady. Minix ko lang silang dalawa para ma-achieve ko yung kulay ng aking face. Ayan. Hindi ko masyado nakuha yung shade na gusto ko para sa aking face pero okay na. Then kuha lang tayo na makeup blender para ma-blend na maayos yung foundation sa ating face. The next step is nag-highlight ako using the concealer. Ayan. As you can see, I am applying it to the T-zone of my face. Then, kuha lang ako ng makeup blender at blend ko ng mabuti. Ayan, blend lang. Take time lang tayo sa pag-blend guys. Huwag tayo masyadong magmadali. Next is, nag-set ako using the Focallure powder na shade number 2. Ayan. And then, nag-bake lang ako under my eye area. Then, moving on, kumuha ako ng maliit na brush para sa aking brows. I've already finished the left side of my brows. Then I'm gonna show you how to do it on my right eyebrows. Sa mga hindi pa marunong magguhit ng kilay nyo, first is nag-outline muna ako ng kilay. Then, fill in ko yung gitna ng brows ko. Then, ang sa inner corner ng eyebrows natin, nipisan lang natin ang pag-apply dahil hindi naman tayo si Madam Kilay para maging makapal yung kilay natin. Char lang. And then, para ma-achieve natin yung pagiging badass natin, gumuhit lang ako between my left brows using concealer para kunyari, ginupitan natin yung kilay natin. Ayan. So, moving on, let's proceed to eyeshadow. Kumuha lang ako ng light brown para sa ating base. Then, I applied it smoothly to the outer corner of my lids. Papasok sa inner corner ng ating lid. Then, kumuha lang ako ng dark brown para sa second layer ng ating eyeshadow. And then, kuha lang tayo ng malinis na brush para i-blend ng mabuti ang ating eyeshadow. Para walang masyadong harsh line. Ayan. And for the third layer, kumuha ako ng color black na eyeshadow at in-apply ko on the outer corner of my lids. Ayan, so in-apply ko lang and then kumuha ako ng maliit na brush para ma-blend ng maayos. Dahan-dahan lang tayo and take time sa pagbe-blend ng eyeshadow. And huwag kayong masyadong mag-alala kapag medyo makalat dahil malilinis lang natin yan using the concealer. Ayan, so kumuha ulit ako ng malinis na brush para i-blend ng mabuti. Then, kuha lang tayo ng shimmer na eyeshadow para sa inner corner ng lids natin. Charot! Saan ka kumuha ng shimmer dyan? Anyways, dinust out ko na yung powder na nasa under eye area ko. And as I've said a minute ago, huwag tayong mag-alala kapag makalat yung eyeshadow natin dahil lilinisan lang natin ng concealer. Just as what I'm doing right now. Ayan. And after cleaning it up with concealer, nag-proceed lang ako sa next step, which is pag-apply ng eyeshadow on my waterline. And I put the same shade na ginamit natin sa eyelid natin. Ayan, so blend lang na mabuti. And sa inner corner ng ating waterline, nag-apply din ako ng metallic brown na eyeshadow. Ayan, as I've said, take time to blend guys. So as you can see here, I am applying the metallic brown sa inner corner ng ating waterline. Ayan. And I'm done with the eyeshadow. And next I'm gonna do is to put eyeliner using Sis Lady, of course. And sa paglagay ng eyeliner, hindi ako masyado magaling mag-explain. Panoorin nyo na lang po.
So, ayan, I'm done with the eyeliner. And gagawin ko lang yung left side ng aking eyes off cam. And I'll be back. So, I'm back and I've already prepared false eyelashes. And pinapatayo ko lang muna yung glue. I'll just put it on and I'll be back again. So, I'm done and the next step is magko-contour tayo. And since wala akong contour stick or contour palette, kumuha na lang ako sa eyeshadow ko. Para-paraan lang yan, sis. Ayan. Ayan, apply lang natin sa cheeks and then the jawline. And of course, don't forget sa forehead natin. Ayan. And then next kong gagawin is mag-nose line ako. Ayan. So, panoorin nyo na lang, guys. Hihi. So, I'm done with the nose line and next step is blush on. I'm using Focal Lure in the shade 302. Ayan, apply lang natin. And then, mag-highlight lang tayo, guys, using Says Lady in the shade Pearl. And nag-outline lang ako ng lips ko. Then naglagay lang ako ng nude shade na lipstick from my friendly neighborhood Spider-Man, Char. I'm done at ipa-finalize ko lang tong look and I'll be back. Badass yan, sis. Ayan, pak, ganun. Kala nyo badass, abnormal yan, uy. And, ayan na po ang ating final look. The Bad E-Girl. Bad E-Girl nga ba? So, if you guys like this makeup look, please don't hesitate to comment below. Like this video and subscribe to my channel, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa next video ko. Bye! Shoutout to Lyle Jerby Manlulo, Romeo Delicana, and John Mark Begina.